Guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is i-share lang ako sa inyo kasi dumating na yung items or dumating na yung in-order ko sa Lazadang mystery box. Dahil gusto kong mag-try ng mystery box is ayan. So nagulat ako dun sa nakita ko kasi 98 pesos lang yung mystery box na inano ko. So mystery box ang nakalagay, yan mystery box. Pero ang dumating sobrang liit na item. So yan. Yan guys, hindi naman to box. As in wala namang box, 'di ba? Ang nakalagay din sa kanila mystery box. So ayan, hindi ko alam kung anong laman nito kasi nakalagay dito is mystery item. Tapos ang shipping fee pa niya is 90 pesos. 98 plus 90 pesos. So yan guys. So yan. Total ng 188. Let's see kung ano ba tong 98 pesos. Hindi naman ako nag-expect ng kung ano or kasi sabi nila is may chance kang manalo ng cellphone. Pero ang napansin ko lang dun sa comment section is puro may mga nakatanggap ganyan. Pero bakit pare-parehas yung picture na pinupost nila? Ewan ko din lang. So let's see if ano to. Dalawang mystery pa naman ng in-order ko. So ano kaya to? Ano yan guys? Hindi ko ba? So ano to? Ay grabe. Diyos ko Lord. Mystery items. 98 pesos. So yun na. Almost 188 guys, ito yung dumating. For only 188 na 98 kasi plus yung shipping fee na 90 is 188. Saman, Mickey Mouse pa. Anong gagawin ko dito? My God, kas. Naman ng mystery box. Charan. So, yeah. Guys, may natanggap nga akong cellphone. Kaso drawing na cellphone yung natanggap ko. So, ayan, drawing na cellphone. Drawing na iPhone. So, yun lang guys. Na-disappoint ako pero okay lang 98 kasi wag na din mag-expect. So, para sa mga attempt dyan na mag-mystery box, utang na loob, huwag na kayo maniwala sa mga mystery box ng Lazada. So yan, from Lazada po siya. So yun lang guys, that's all for my video. Shinare ko lang sa inyo yung mystery box kasi nag-order talaga ako sa kanya sa Lazada para nga i-share sa inyo or i-vlog kung ano yung na-receive ko. So yan guys, ewan ko kung anong gagawin ko dito. May kemaw. Saan bata? So, yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next vlog.